Hey, what's up guys? Hello, shoutout sa inyo lahat. Shoutout nga pala sa R25 Team Pangasinan. Yan. Tapos lang nating ano. So, andito tayo ngayon sa bayan ng Bayambang. Dito sa St. Vincent Ferrer Prayer Park Chapel. So, papakita ko sa inyo yung view dito sa St. Vincent. Yan. Shoutout nga pala kay Brother G. Yan. Hello, hello. So, ayan guys, oh. Ito yung view ng St. Vincent. Yan. Ayan si Brother G nakatayo sa may harapan. Yung St. Vincent guys, matatagpuan yan sa bayan ng Bayambang, dito sa parte ng Pangasinan. So, yan, yung mga gustong kumuha ng picture, yung mga nagbablog, ayan siya. Ayan. Ito pa pala si ano natin, press founder natin ng R25 Team Pangasinan at si Madam. Ayan. Shoutout sa inyong dalawa. Yan ang picture ko doon, picture kita. Doon ko. Tayo ko doon. Walang araw. Ayan, St. Vincent Ferrer Prayer Park Chapel. So, ayan siya guys. Napakataas. Di ko alam kung ilang metro yan yung taas niya. So, yan. Ayan. Ayan yung view. Awak ka na. Kunsi. Dat. Picture mo kami, G. Dalaw kami. Ito ko. Buwang ko yung... Halika mo. Hindi na ako nangiti, nakawas pa ako. Tanggalin mo yung mas mo. Oo, tanggalin mo. Shoutout nga pala sa Mones family. Yan. Castaneda family. Yan. Quaresma family. Makaale family. Yan. Shoutout. Yan. Yung bago naming member, si Ma'am. Shoutout sa'yo. Kaway-kaway naman dyan, Ma'am. Ayan o. Panoorin mo to. Si vlog to. I-upload ko sa YouTube to. Welcome to my channel. Ayan guys, napakaganda. Shoutout kay Papa Hans, Papa Sam. Ayan. Mga ano natin, batikang R25 riders natin dyan. Ayan. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ayan, nag-Muslim. Ya. Grabe, ilang metro kaya to? Yung ibang kasama namin, yung mga tagais hindi na nakasama kasi may mga kanya-kanya pang lakad. So kami muna. Grupo. Chocolate grupo. Pipicture daw ng grupo. Paano ba to? Sige. Papasan, tingnan tayo picture tayo namin. Ay, go. Kunin mo kami. Isalin mo na rin to, Ma'am. Papasab. Dito ka. Sige, picture mo muna. Picture tayo dyan. Kami, nalawin. Kaya, bulak-bulak yan. Alam mo. Picture. Picture ko. Tara, grupo. Papasan. Ayan, pipicture muna kami guys. So habang nakaandar yung video natin. Kunin mo yung ano, ito. Dito ko. Dito. Mga ano yun. Ayan. Shout out R25. Ayan, Team Pangasinan. Maandar yung video. Nakaandar yung video natin. Parang hindi ko siya. Ayan, kuha. Isa pa. Oh.
Doon. Ayaw niya pa. Hindi kaya. Yan. Putol. Nakalipo naman yung video eh. Diyan na lang pumawi. Baka bayan. Reset mo na lang, no? Ano i-set naman yan sa video? Putol siya. Yung video? Putol? Oo. Hindi siya hindi kaya, hindi makikita. Putol yung film. Pinatayo ko siya. Amandar! 5. Gumaanda pero mapuputol si Saint Vincent. Okay na, ilang beses ko na nakuha yan. St. Vincent. Hindi ko siya makukuha. Putol. Compress. Doon ka, papa. Baka po ma'am. Isa pa. Oh. So, yan guys. Para Paradise Garden din yung ano yung view. So, nasa ano tayo, taas tayo. Ayan. So, meron na rin ano, meron na rin silang ano, mga ilang bisita na dumadayo. Yan. Ayan. Ayan guys, so hanggang dito na lang yung video natin. Update ko na lang kayo kung ano yung next na video natin guys ha. So shout out sa inyo, God bless.